si Satan takot sa atin kapag tayo nag-pray. Bakit? Every time we pray, inaabsorb natin ang pagpapala ng kingdom of God. Inaabsorb natin ang riches and wealth of God's kingdom available sa atin. Every time we pray, inaabsorb natin kung ano ang Panginoon. Inaabsorb natin ang kanyang kalikasan, His character, His holiness, His goodness, yung pagiging merciful niya, yung pagiging mabait niya, pagiging kind, pagiging love, inaabsorb natin. Every time we pray, naabsorb natin kung ano meron ng Diyos, pinapapasok natin sa ating buhay. At ang Diyos, nire-release niya. Every time we pray, natutuwa ang Diyos, nai-impart sa atin kung anong meron siya. The more we linger, the more na magbabad tayo sa presence ng Diyos, sa prayer, the more na marami tayong makukuha sa Diyos na pagpapala. The more we linger in God's prayer, in God's presence, sa pamagitan ng prayer time natin, the more na magiging kahawig tayo ng ating Panginoon. Kung ang Diyos ay kind at ikaw ay hindi ka kind, magiging kind ka rin. Kung ikaw dati, wala kang pag-ibig, wala kang pakialam sa kapwa, masungit ka, pag na-absorb mo yung nature of God, which is love, agape love, eh kapatid, your life will never be the same again. Kung ikay masungit, masama ugali, magiging mabait ka, magiging puspos ka ng pag-ibig. Yan ang blessing ng prayer. Na kapag ikay nagbabad sa presence ng Diyos, through prayer, ma-absorb mo kung anong meron, kung ano ang Panginoon.